makita. Ayun, naman. Ano po yan? Ano na lamig ita? Umaray magkakain pa. Ayun po si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dilaw, pwede mo makakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa bilis ang ibigin. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Turunin si Sir. Ano po yan? Ano na lamig ita? Umaray magkakain pa. Ayun po si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dilaw, pwede mo makakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa bilis ang ibigin. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Turunin si Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapula ako ni. Sa nagkain pa na makita. Ayun, naman. Ano po yan? Ano na lamig ita? Umaray magkakain pa. Ayun po si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dilaw, pwede mo makakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa bilis ang ibigin. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Turunin si Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapula ako ni. Sa nagkain pa na makita. Ayun, naman. Ano po yan? Ano na lamig ita? Umaray magkakain pa. Ayun po si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dilaw, pwede mo makakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa bilis ang ibigin. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Turunin si Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapula ako ni. Sa nagkain pa na makita. Ayun, naman. Ano po yan? Ano na lamig ita? Umaray magkakain pa. Ayun po si mga abay. Paano ka nga abay kung
sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom. O, dumapo na ako, Padi. Padi. Saan kayo para na makita? Ayun, nasa kita naman. Ano po yan? Ano na lamig ito? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Pwede mo makakalagkan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili sa Pilipinas. Yan ang kape. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom. O, dumapo na ako, Padi. Padi. Saan kayo para na makita? Ayun, nasa kita naman. Ano po yan? Ano na lamig ito? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Pwede mo makakalagkan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili sa Pilipinas. Yan ang kape. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom. O, dumapo na ako, Padi. Padi. Saan kayo para na makita? Ayun, nasa kita naman. Ano po yan? Ano na lamig ito? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Pwede mo makakalagkan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili sa Pilipinas. Yan ang kape. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom. O, dumapo na ako, Padi. Padi. Saan kayo para na makita? Ayun, nasa kita naman. Ano po yan? Ano na lamig ito? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Pwede mo makakalagkan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili sa Pilipinas. Yan ang kape. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom.
maray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihiling? Pero uwa, tulo, apat. Ay ka ba na? Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede mo makakalagkan sa kanon. Ang yawon dyan. Isang dili sa Pilipinas. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapula ka, Padi. Padi. Isa na kayo para na makita. Ayaw, nalamig ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihiling? Pero uwa, tulo, apat. Ay ka ba na? Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede mo makakalagkan sa kanon. Ang yawon dyan. Isang dili sa Pilipinas. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapula ka, Padi. Padi. Isa na kayo para na makita. Ayaw, nalamig ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihiling? Pero uwa, tulo, apat. Ay ka ba na? Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede mo makakalagkan sa kanon. Ang yawon dyan. Isang dili sa Pilipinas. Yan ang kape. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapula ka, Padi. Padi. Isa na kayo para na makita. Ayaw, nalamig ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihiling? Pero uwa, tulo, apat. Ay ka ba na? Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede mo makakalagkan sa kanon. Ang yawon dyan. Isang dili sa Pilipinas. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapula ka, Padi. Padi. Isa na kayo para na makita. Ayaw, nalamig ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihiling? Pero uwa, tulo, apat. Ay ka ba na? Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede mo makakalagkan sa kanon. Ang yawon dyan.
sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom. O, dumako na ako, Padi. Padi. Saan kayo para na makita? Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano na lamig ita? Umaray man tagay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka abay akong nahihiling? Pero tuwa, tulo, apat. May ka ba na? Oo, si mga abay nila ako dilaw. Kaya kung makakalagkan sa kanon. Ang yaon dyan. Sa biling activity. Diyan ako pe. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom. O, dumako na ako, Padi. Padi. Saan kayo para na makita? Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano na lamig ita? Umaray man tagay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka abay akong nahihiling? Pero tuwa, tulo, apat. May ka ba na? Oo, si mga abay nila ako dilaw. Kaya kung makakalagkan sa kanon. Ang yaon dyan. Sa biling activity. Diyan ako pe. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom. O, dumako na ako, Padi. Padi. Saan kayo para na makita? Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano na lamig ita? Umaray man tagay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka abay akong nahihiling? Pero tuwa, tulo, apat. May ka ba na? Oo, si mga abay nila ako dilaw. Kaya kung makakalagkan sa kanon. Ang yaon dyan. Sa biling activity. Diyan ako pe. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom. O, dumako na ako, Padi. Padi. Saan kayo para na makita? Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano na lamig ita? Umaray man tagay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka abay akong nahihiling? Pero tuwa, tulo, apat. May ka ba na? Oo, si mga abay nila ako dilaw. Kaya kung makakalagkan sa kanon. Ang yaon dyan. Sa biling activity. Diyan ako pe. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom.
sir, si Padi. Roning, sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Isa na kayo para na makita. Yun, nandun ka naman. Ano po yan? Ano na lamig ito? Umaray man talaga pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero, tuwa, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, sa mga abay nila, dalaw, kaya kami makakalakan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa sili sa Pilipinas, yan ang kami. Si Padi. Roning, sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Isa na kayo para na makita. Yun, nandun ka naman. Ano po yan? Ano na lamig ito? Umaray man talaga pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero, tuwa, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, sa mga abay nila, dalaw, kaya kami makakalakan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa sili sa Pilipinas, yan ang kami. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Isa na kayo para na makita. Yun, nandun ka naman. Ano po yan? Ano na lamig ito? Umaray man talaga pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero, tuwa, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, sa mga abay nila, dalaw, kaya kami makakalakan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa sili sa Pilipinas, yan ang kami. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Isa na kayo para na makita. Yun, nandun ka naman. Ano po yan? Ano na lamig ito? Umaray man talaga pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero, tuwa, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, sa mga abay nila, dalaw, kaya kami makakalakan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa sili sa Pilipinas, yan ang kami. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, yan ako, inom.
maray magkalain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila ako dalaw. Pwede rin makakarating sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili sa sili. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Kasi kahit paano na makita. Yun, nalaman ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila ako dalaw. Pwede rin makakarating sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili sa sili. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Kasi kahit paano na makita. Yun, nalaman ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila ako dalaw. Pwede rin makakarating sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili sa sili. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Kasi kahit paano na makita. Yun, nalaman ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila ako dalaw. Pwede rin makakarating sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili sa sili. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Kasi kahit paano na makita. Yun, nalaman ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila ako dalaw. Pwede rin makakarating sa mga sa kanon. Ang yawon dyan.
sir. Ay, padi. Roning, sir. Ninong, dyan ako, Ninong. O, dumako na ako, Padi. Padi. Dyan kahit paano na makita. Ayun, lalagay ka naman. Ano po yan? Ano na lang isa? Umaray magkakalit pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka abay kung nahihilig? Pero tuwa, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, dilaw. Kaya kung makakalakan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi sa hindi. Diyan na kami. Si sir. Ay, padi. Roning, sir. Ninong, dyan ako, Ninong. O, dumako na ako, Padi. Padi. Dyan kahit paano na makita. Ayun, lalagay ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa? Umaray magkakalit pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka abay kung nahihilig? Pero tuwa, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, dilaw. Kaya kung makakalakan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi sa hindi. Diyan na kami. Si sir. Ay, padi. Roning, sir. Ninong, dyan ako, Ninong. O, dumako na ako, Padi. Padi. Dyan kahit paano na makita. Ayun, lalagay ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa? Umaray magkakalit pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka abay kung nahihilig? Pero tuwa, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, dilaw. Kaya kung makakalakan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi sa hindi. Diyan na kami. Si sir. Ay, padi. Roning, sir. Ninong, dyan ako, Ninong. O, dumako na ako, Padi. Padi. Dyan kahit paano na makita. Ayun, lalagay ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa? Umaray magkakalit pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka abay kung nahihilig? Pero tuwa, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, dilaw. Kaya kung makakalakan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi sa hindi. Diyan na kami.
sir, si Padi. Roning, sir. Inom, yan ako, inom. O, dumako na ako ni. Isa na kayo mga nakakita. Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin sa ta? Umaray magkakain pa. Ayun po si mga abay. Paano nag-aaway kung nahihilig? Pero tuwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw, pwede rin makakalagan sa kanon. Ang yawon dyan, isang biling activity. Yan ang kapatid. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, yan ako, inom. O, dumako na ako ni. Isa na kayo mga nakakita. Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin sa ta? Umaray magkakain pa. Ayun po si mga abay. Paano nag-aaway kung nahihilig? Pero tuwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw, pwede rin makakalagan sa kanon. Ang yawon dyan, isang biling activity. Yan ang kapatid. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, yan ako, inom. O, dumako na ako ni. Isa na kayo mga nakakita. Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin sa ta? Umaray magkakain pa. Ayun po si mga abay. Paano nag-aaway kung nahihilig? Pero tuwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw, pwede rin makakalagan sa kanon. Ang yawon dyan, isang biling activity. Yan ang kapatid. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, yan ako, inom. O, dumako na ako ni. Isa na kayo mga nakakita. Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin sa ta? Umaray magkakain pa. Ayun po si mga abay. Paano nag-aaway kung nahihilig? Pero tuwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw, pwede rin makakalagan sa kanon. Ang yawon dyan, isang biling activity. Yan ang kapatid. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, yan ako, inom.
pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihiling? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, pwede mo makakasal sa kanon. Ang yawon dyan, sa Angelica Philippines, yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Yan ang kahit paano na makita. Ayun, nalagay ko naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihiling? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, pwede mo makakasal sa kanon. Ang yawon dyan, sa Angelica Philippines, yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Yan ang kahit paano na makita. Ayun, nalagay ko naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihiling? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, pwede mo makakasal sa kanon. Ang yawon dyan, sa Angelica Philippines, yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Yan ang kahit paano na makita. Ayun, nalagay ko naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihiling? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, pwede mo makakasal sa kanon. Ang yawon dyan, sa Angelica Philippines, yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Yan ang kahit paano na makita. Ayun, nalagay ko naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihiling? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, pwede mo makakasal sa kanon. Ang yawon dyan,
sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na, kuya. Padi, ano ba? Inom, yan ako, inom. Padi, hindi ka padi. Padi, hindi. O, dumako na, padi. Padi. Isa na kayo, paano na makita? Ayun, ano po yan? Ano na lamig sa? Umaray man talaga pa. Ayun po si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay na ako. Pwede mo makakagad sa kanon. Ang yawon dyan. Sa delikado. Yan ang kami. Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na, kuya. Padi, ano ba? Inom, yan ako, inom. Padi, hindi ka padi. Padi, hindi. O, dumako na, padi. Padi. Isa na kayo, paano na makita? Ayun, nalamig na naman. Ano po yan? Ano na lamig sa? Umaray man talaga pa. Ayun po si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay na ako. Pwede mo makakagad sa kanon. Ang yawon dyan. Sa delikado. Yan ang kami. Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na, kuya. Padi, ano ba? Inom, yan ako, inom. Padi, hindi ka padi. Padi, hindi. O, dumako na, padi. Padi. Isa na kayo, paano na makita? Ayun, nalamig na naman. Ano po yan? Ano na lamig sa? Umaray man talaga pa. Ayun po si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay na ako. Pwede mo makakagad sa kanon. Ang yawon dyan. Sa delikado. Yan ang kami. Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na, kuya. Padi, ano ba? Inom, yan ako, inom. Padi, hindi ka padi. Padi, hindi. O, dumako na, padi. Padi. Isa na kayo, paano na makita? Ayun, nalamig na naman. Ano po yan? Ano na lamig sa? Umaray man talaga pa. Ayun po si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay na ako. Pwede mo makakagad sa kanon. Ang yawon dyan. Sa delikado. Yan ang kami. Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na, kuya. Padi, ano ba? Inom, yan ako, inom. Padi, hindi ka padi. Padi, hindi.
Roning, sir. Kuya na kuya. Pali, ano ba? Inom, dala mo, inom. Pali, hindi ka pali. Pali. O dumako na, pali. Pali. Saan kayo para makita? Ayaw, nalagay ko naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Kayo, awa, tulong apat. Kayo ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Kayo yung nakakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi sa Pilipinas. Yan ang kami. Sa lupa. Sipag mo yan, saan ka to? Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na kuya. Pali, ano ba? Inom, dala mo, inom. Pali, hindi ka pali. Pali. O dumako na, pali. Pali. Saan kayo para makita? Ayaw, nalagay ko naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Kayo, awa, tulong apat. Kayo ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Kayo yung nakakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi sa Pilipinas. Yan ang kami. Sa lupa. Sipag mo yan, saan ka to? Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na kuya. Pali, ano ba? Inom, dala mo, inom. Pali, hindi ka pali. Pali. O dumako na, pali. Pali. Saan kayo para makita? Ayaw, nalagay ko naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Kayo, awa, tulong apat. Kayo ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Kayo yung nakakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi sa Pilipinas. Yan ang kami. Umaray magkalay pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Kayo, awa, tulong apat. Kayo ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Kayo yung nakakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi sa Pilipinas. Yan ang kami. Sa lupa. Sipag mo yan, saan ka to? Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na kuya. Pali, ano ba? Inom, dala mo, inom. Pali, hindi ka pali. O dumako na, pali. Pali. Saan kayo para makita? Ayaw, nalagay ko naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray
Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, dilaw. Kaya kung makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yaon dyan. Isang sila ka tibig. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. Padi, di ka pwede. O dumapo na ako ni. Pili. Saan kayo para na makita? Yo, nalagay ko naman. Ano po yan? Ano nalagay sa ta? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, dilaw. Kaya kung makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yaon dyan. Isang sila ka tibig. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. Padi, di ka pwede. O dumapo na ako ni. Pili. Saan kayo para na makita? Yo, nalagay ko naman. Ano po yan? Ano nalagay sa ta? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, dilaw. Kaya kung makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yaon dyan. Isang sila ka tibig. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. Padi, di ka pwede. O dumapo na ako ni. Pili. Saan kayo para na makita? Yo, nalagay ko naman. Ano po yan? Ano nalagay sa ta? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, dilaw. Kaya kung makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yaon dyan. Isang sila ka tibig. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. Padi, di ka pwede. O dumapo na ako ni. Pili. Saan kayo para na makita? Yo, nalagay ko naman. Ano po yan? Ano nalagay sa ta? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila, dilaw. Kaya kung makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yaon dyan.
sir, si Padi. Ronin, sir. Kuya na kuya. Pare, ano ba? Ninong, dala mo, Ninong. Pare, hindi ka pare. Padi. O, dumako na, Padi. Padi. Sana kayo makakaraman kita. Ayaw, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig ito? Umaray man talaga iba. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Pwede mo makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili sa Pilipin. Yan ang kasi. Satu pa. Sipag mo lang satu. Si sir, si Padi. Ronin, sir. Kuya na kuya. Pare, ano ba? Ninong, dala mo, Ninong. Pare, hindi ka pare. Padi. O, dumako na, Padi. Padi. Sana kayo makakaraman kita. Ayaw, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig ito? Umaray man talaga iba. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Pwede mo makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili sa Pilipin. Yan ang kasi. Satu pa. Sipag mo lang satu. Si sir, si Padi. Ronin, sir. Kuya na kuya. Pare, ano ba? Ninong, dala mo, Ninong. Pare, hindi ka pare. Padi. O, dumako na, Padi. Padi. Sana kayo makakaraman kita. Ayaw, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig ito? Umaray man talaga iba. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Pwede mo makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili sa Pilipin. Yan ang kasi. Satu pa. Sipag mo lang satu. Si sir, si Padi. Ronin, sir. Kuya na kuya. Pare, ano ba? Ninong, dala mo, Ninong. Pare, hindi ka pare. Padi. O, dumako na, Padi. Padi. Sana kayo makakaraman kita. Ayaw, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig ito? Umaray man talaga iba. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Pwede mo makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili sa Pilipin. Yan ang kasi. Satu pa. Sipag mo lang satu. Si sir, si Padi. Ronin, sir. Kuya na kuya. Pare, ano ba? Ninong, dala mo, Ninong. Pare, hindi ka pare. Padi.
padi. Roning. Sir. Kuya na po. Pare, ano ba? Inom, yan ako, inom. Pare, hindi ka ba? O, dumapo na ako, di. Yan ang kahit paano na makita. Yun, nalamin ka naman. Ano po yan? Ano na lamin sa? Umaray man talaga pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay na ilaw. Pwede mo makakalagay sa mga sa kanon. Ang yawon ka. Sa sili sa Pilipinas. Yan ang kapatid. Sa po pa. Sipag mo lang, chat. Si sir, si padi. Roning. Sir. Kuya na po. Pare, ano ba? Inom, yan ako, inom. Pare, hindi ka ba? O, dumapo na ako, di. Yan ang kahit paano na makita. Yun, nalamin ka naman. Ano po yan? Ano na lamin sa? Umaray man talaga pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay na ilaw. Pwede mo makakalagay sa mga sa kanon. Ang yawon ka. Sa sili sa Pilipinas. Yan ang kapatid. Sa po pa. Sipag mo lang, chat. Si sir, si padi. Roning. Sir. Kuya na po. Pare, ano ba? Inom, yan ako, inom. Pare, hindi ka ba? O, dumapo na ako, di. Yan ang kahit paano na makita. Yun, nalamin ka naman. Ano po yan? Ano na lamin sa? Umaray man talaga pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay na ilaw. Pwede mo makakalagay sa mga sa kanon. Ang yawon ka. Sa sili sa Pilipinas. Yan ang kapatid. Sa po pa. Sipag mo lang, chat. Si sir, si padi. Roning. Sir. Kuya na po. Pare, ano ba? Inom, yan ako, inom. Pare, hindi ka ba? O, dumapo na ako, di. Yan ang kahit paano na makita. Yun, nalamin ka naman. Ano po yan? Ano na lamin sa? Umaray
sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na po. Pali, ano ba? Inom, dyan ako, inom. Pali, hindi ka ba? O, dumapo na ako, Pali. Pali. Saan kahit paano na makita? Yun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkakain pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. May ka na. Oo, si mga abay nila, relaw. Kaya kami makakalakan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Yan ang kape. Sa mukha. Sipag mo lang sa to. Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na po. Pali, ano ba? Inom, dyan ako, inom. Pali, hindi ka ba? O, dumapo na ako, Pali. Pali. Saan kahit paano na makita? Yun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkakain pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. May ka na. Oo, si mga abay nila, relaw. Kaya kami makakalakan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Yan ang kape. Sa mukha. Sipag mo lang sa to. Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na po. Pali, ano ba? Inom, dyan ako, inom. Pali, hindi ka ba? O, dumapo na ako, Pali. Pali. Saan kahit paano na makita? Yun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkakain pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. May ka na. Oo, si mga abay nila, relaw. Kaya kami makakalakan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Yan ang kape. Sa mukha. Sipag mo lang sa to. Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na po. Pali, ano ba? Inom, dyan ako, inom. Pali, hindi ka ba? O, dumapo na ako, Pali. Pali. Saan kahit paano na makita? Yun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkakain pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. May ka na. Oo, si mga abay nila, relaw. Kaya kami makakalakan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Yan ang kape. Sa mukha. Sipag mo lang sa to. Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na po. Pali, ano ba? Inom, dyan ako, inom. Pali, hindi ka ba?
sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na po. Pali, ano ba? Inom, dyan ako, inom. Pali, hindi ka ba? Padi. O, dumapo na ako, padi. Padi. Saan kayo para na makita? Ayun, naman yung naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkakain pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero uwa, tulo apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede mo makakalakan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi sa Pilipinas. Yan ang kami. Sa po pa. Siyempre, kuya, sa to. Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na po. Pali, ano ba? Inom, dyan ako, inom. Pali, hindi ka ba? Padi. O, dumapo na ako, padi. Padi. Saan kayo para na makita? Ayun, naman yung naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkakain pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero uwa, tulo apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede mo makakalakan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi sa Pilipinas. Yan ang kami. Sa po pa. Siyempre, kuya, sa to. Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na po. Pali, ano ba? Inom, dyan ako, inom. Pali, hindi ka ba? O, dumapo na ako, padi. Padi. Saan kayo para na makita? Ayun, naman yung naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkakain pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero uwa, tulo apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede mo makakalakan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi sa Pilipinas. Yan ang kami. Sa po pa. Siyempre, kuya, sa to. Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na po. Pali, ano ba? Inom, dyan ako, inom. Pali, hindi ka ba? O, dumapo na ako, padi. Padi. Saan kayo para na makita? Ayun, naman yung naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkakain pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero uwa, tulo apat. Kaya ka ba na? Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede mo makakalakan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi sa Pilipinas. Yan ang kami. Sa po pa. Siyempre, kuya, sa to. Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na po. Pali, ano ba? Inom, dyan ako, inom. Pali, hindi ka ba?
magkakaiba. Ayon po si mga abay. Paano ka namin akong nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, relaw, kaya kung makakaragan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa sila sa Pilipinas, yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Kuya na kuya. Pare, ano ba? Inom, yan ako, inom. Pare, hindi ka pare. O, dumapo na ako ni. Libre. Sa nagkaiba na makita. Ayaw, nanamin ka naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkakaiba. Ayon po si mga abay. Paano ka namin akong nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, relaw, kaya kung makakaragan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa sila sa Pilipinas, yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Kuya na kuya. Pare, ano ba? Inom, yan ako, inom. Pare, hindi ka pare. O, dumapo na ako ni. Libre. Sa nagkaiba na makita. Ayaw, nanamin ka naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkakaiba. Ayon po si mga abay. Paano ka namin akong nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, relaw, kaya kung makakaragan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa sila sa Pilipinas, yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Kuya na kuya. Pare, ano ba? Inom, yan ako, inom. Pare, hindi ka pare. O, dumapo na ako ni. Libre. Sa nagkaiba na makita. Ayaw, nanamin ka naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkakaiba. Ayon po si mga abay. Paano ka namin akong nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, relaw, kaya kung makakaragan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa sila sa Pilipinas, yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Kuya na kuya. Pare, ano ba? Inom, yan ako, inom. Pare, hindi ka pare. O, dumapo na ako ni. Libre. Sa nagkaiba na makita. Ayaw, nanamin ka naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkakaiba. Ayon po si mga abay. Paano ka namin akong nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, relaw, kaya kung makakaragan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa
Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin ito? Maray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila ako nila. Kaya kung makakarakan sa kasarosan sa kanon. Ang yawon dyan. Isang dili sa Pilipin. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. Padi, hindi ka pwede. O, dumako na ako ni. Pilipin. Isa na kahit mga naman kita. Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin ito? Maray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila ako nila. Kaya kung makakarakan sa kasarosan sa kanon. Ang yawon dyan. Isang dili sa Pilipin. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. Padi, hindi ka pwede. O, dumako na ako ni. Pilipin. Isa na kahit mga naman kita. Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin ito? Maray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila ako nila. Kaya kung makakarakan sa kasarosan sa kanon. Ang yawon dyan. Isang dili sa Pilipin. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. Padi, hindi ka pwede. O, dumako na ako ni. Pilipin. Isa na kahit mga naman kita. Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin ito? Maray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila ako nila. Kaya kung makakarakan sa kasarosan sa kanon. Ang yawon dyan. Isang dili sa Pilipin. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. Padi, hindi ka pwede. O, dumako na ako ni. Pilipin. Isa na kahit mga naman kita. Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin ito? Maray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig?
sir, si Padi. Ronin, sir. Inom, dyan ako, inom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumako na ako, di. Hindi. Saan kayo mga nakakita? Yun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamig ito? Umaray magkakain pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka namin akong nahihilig? Pero uwa, tulo apas. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede mo makakalagkan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi ka tinipid. Yan ang kape. Si sir, si Padi. Ronin, sir. Inom, dyan ako, inom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumako na ako, di. Hindi. Saan kayo mga nakakita? Yun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamig ito? Umaray magkakain pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka namin akong nahihilig? Pero uwa, tulo apas. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede mo makakalagkan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi ka tinipid. Yan ang kape. Si sir, si Padi. Ronin, sir. Inom, dyan ako, inom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumako na ako, di. Hindi. Saan kayo mga nakakita? Yun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamig ito? Umaray magkakain pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka namin akong nahihilig? Pero uwa, tulo apas. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede mo makakalagkan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi ka tinipid. Yan ang kape. Si sir, si Padi. Ronin, sir. Inom, dyan ako, inom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumako na ako, di. Hindi. Saan kayo mga nakakita? Yun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamig ito? Umaray magkakain pa. Ayun mo si mga abay. Paano ka namin akong nahihilig? Pero uwa, tulo apas. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede mo makakalagkan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi ka tinipid. Yan ang kape. Si sir, si Padi. Ronin, sir. Inom, dyan ako, inom. Hindi. Pwede, hindi.
makita. Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin sa ta? Maray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay na dalaw. Kaya ka makakaragan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa siling activity. Yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Minom, yan ako, minom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumapula ako ni. Hindi. Isa na kayo para naman kita. Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin sa ta? Maray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay na dalaw. Kaya ka makakaragan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa siling activity. Yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Minom, yan ako, minom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumapula ako ni. Hindi. Isa na kayo para naman kita. Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin sa ta? Maray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay na dalaw. Kaya ka makakaragan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa siling activity. Yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Minom, yan ako, minom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumapula ako ni. Hindi. Isa na kayo para naman kita. Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin sa ta? Maray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay na dalaw. Kaya ka makakaragan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa siling activity. Yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Minom, yan ako, minom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumapula ako ni. Hindi. Isa na kayo para naman kita. Ayun, nalamin ko naman. Ano po yan? Ano nalamin sa ta?
sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumapula ako ni. Sabi, isa na kayo para na makita. Ayun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ay mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Kaya ka makakalagan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi ka nilipid. Yan ang kami. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumapula ako ni. Sabi, isa na kayo para na makita. Ayun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ay mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Kaya ka makakalagan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi ka nilipid. Yan ang kami. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumapula ako ni. Sabi, isa na kayo para na makita. Ayun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ay mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Kaya ka makakalagan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi ka nilipid. Yan ang kami. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumapula ako ni. Sabi, isa na kayo para na makita. Ayun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ay mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, dalaw. Kaya ka makakalagan sa kanon. Ang yawon dyan. Sa hindi ka nilipid. Yan ang kami. Si sir, si Padi. Roning, sir. Inom, dyan ako, inom. Hindi. Pwede,
Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Maray magkalain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya naman na. Oo, si mga abay nila ako dalaw. Pwede mo makakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon yan. Sa hindi ka pinipin. Kaya nakapin. Si Sir, si Madi. Roning, Sir. O, dumapo na ako ni. Saan kayo para na makita? Ayun, natin ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Maray magkalain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya naman na. Oo, si mga abay nila ako dalaw. Pwede mo makakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon yan. Sa hindi ka pinipin. Kaya nakapin. Si Sir, si Madi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Saan kayo para na makita? Ayun, natin ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Maray magkalain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya naman na. Oo, si mga abay nila ako dalaw. Pwede mo makakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon yan. Sa hindi ka pinipin. Kaya nakapin. Si Sir, si Madi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Saan kayo para na makita? Ayun, natin ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Maray magkalain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya naman na. Oo, si mga abay nila ako dalaw. Pwede mo makakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon yan. Sa hindi ka pinipin. Kaya nakapin. Si Sir, si Madi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumapo na ako ni. Saan kayo para na makita? Ayun, natin ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Maray magkalain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya naman na. Oo, si mga abay nila ako dalaw. Pwede mo makakalagan sa
makita. Ayun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig ito? Umaray magkalay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Laro, tuwa, tulo, apat. Ay ka na. Oo, si mga abay nila, nalaw, pwede mo makakalagay sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili ka nilipid. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumako na ako ni. Isa na kayo para na makita. Ayun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig ito? Umaray magkalay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Laro, tuwa, tulo, apat. Ay ka na. Oo, si mga abay nila, nalaw, pwede mo makakalagay sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili ka nilipid. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumako na ako ni. Isa na kayo para na makita. Ayun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig ito? Umaray magkalay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Laro, tuwa, tulo, apat. Ay ka na. Oo, si mga abay nila, nalaw, pwede mo makakalagay sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili ka nilipid. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumako na ako ni. Isa na kayo para na makita. Ayun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig ito? Umaray magkalay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Laro, tuwa, tulo, apat. Ay ka na. Oo, si mga abay nila, nalaw, pwede mo makakalagay sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sili ka nilipid. Yan ang kape. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. Hindi. Pwede, hindi. O, dumako na ako ni. Isa na kayo para na makita. Ayun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalamig ito?
sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na, kuya. Pare, ano ba eh? Inom, dala ko, inom. Pare, hindi ka pare. Hindi. Pare, hindi. O dumapo na ako ni. Green. Saan kayo para na makita? Ayun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalagay sa ta? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, sa mga abay nila, dalaw, pwede mo makakalagay sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sila sa Pilipinas. Yan ang kami. Saan mo pa? Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na, kuya. Pare, ano ba eh? Inom, dala ko, inom. Pare, hindi ka pare. Hindi. Pare, hindi. O dumapo na ako ni. Green. Saan kayo para na makita? Ayun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalagay sa ta? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, sa mga abay nila, dalaw, pwede mo makakalagay sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sila sa Pilipinas. Yan ang kami. Saan mo pa? Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na, kuya. Pare, ano ba eh? Inom, dala ko, inom. Pare, hindi ka pare. Hindi. Pare, hindi. O dumapo na ako ni. Green. Saan kayo para na makita? Ayun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalagay sa ta? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, sa mga abay nila, dalaw, pwede mo makakalagay sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sila sa Pilipinas. Yan ang kami. Saan mo pa? Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na, kuya. Pare, ano ba eh? Inom, dala ko, inom. Pare, hindi ka pare. Hindi. Pare, hindi. O dumapo na ako ni. Green. Saan kayo para na makita? Ayun, nalaman ko naman. Ano po yan? Ano nalagay sa ta? Umaray magkakain pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka nga abay kung nahihilig? Pero kuha, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, sa mga abay nila, dalaw, pwede mo makakalagay sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Sa sila sa Pilipinas. Yan ang kami. Saan mo pa? Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na, kuya. Pare, ano ba eh? Inom, dala ko, inom. Pare, hindi ka pare. Hindi. Pare, hindi.
maray magkalay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, pwede mo makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa Angelic Activities. Yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumako na ako ni. Sa nagkain pa na makita. Ayun, natin ba naman? Ano mo yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, pwede mo makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa Angelic Activities. Yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumako na ako ni. Sa nagkain pa na makita. Ayun, natin ba naman? Ano mo yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, pwede mo makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa Angelic Activities. Yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumako na ako ni. Sa nagkain pa na makita. Ayun, natin ba naman? Ano mo yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, pwede mo makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan, sa Angelic Activities. Yan ang kami. Si Sir, si Padi. Roning, Sir. Inom, yan ako, inom. O, dumako na ako ni. Sa nagkain pa na makita. Ayun, natin ba naman? Ano mo yan? Ano na lamig sa ta? Umaray magkalay pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. Kaya ka na. Oo, si mga abay nila, pwede mo makakalagkan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan,
sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na kuya. Pwede yan be. Inom, dala ko, inom. Pwede, hindi ka pwede. O dumapo na ako ni. Yan kahit paano na makita. Ayun, nalamin ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Umaray man talaga pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. May ka mga. Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede rin makakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Saan mo pa? Sipag mo lang saan ka to. Si sir, si Padi. Roning, sir. Kuya na kuya. Pwede yan be. Inom, dala ko, inom. Pwede, hindi ka pwede. O dumapo na ako ni. Yan kahit paano na makita. Ayun, nalamin ka naman. Ano po yan? Ano na lamig sa ta? Umaray man talaga pa. Ayon mo si mga abay. Paano ka namin kung nahihilig? Pero uwa, tulo, apat. May ka mga. Oo, si mga abay nila ako nila. Pwede rin makakalagan sa mga sa kanon. Ang yawon dyan. Saan mo pa? Sipag mo lang saan ka to. Si sir, si Padi. Roning, sir.